What's up, LLS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Guys, nandito tayo ngayon sa Nike Factory Store. Dito yan sa SLEX Shell, MAMPLASAN. Let's go! So guys, nandito na nga tayo sa loob ng Nike Factory Store dito sa SLEX Shell, MAMPLASAN. At yan, ang dami na naman nakasale dito. Pero bago pakita lahat ng mga yan, palike mo na itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like kang updated sa lahat ng mga pinapakita natin mga solid na mga sneaker deals. At guys, baka naman interested din kayo sa food and travel, check nyo rin itong aking bagong YouTube channel, Manuel_Olaso, mga food trip na solid. At syempre ibang mga travel. Anyway guys, di ko na papatagalin to. Let's go!
dito ko na muna tatapusin itong ating video. Dito nga yan sa loob ng Nike Factory Store. Dito nga yan sa Shell SLEX MAMPLASAN. Sana nag-enjoy kayo, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.